may troubleshooting tayo. GS 350 Lexus yan siya. Ang binabato niyang code is meron siyang cylinder 5 misfire, no? Meron siyang catalyst, dalawa yung catalyst niya, 6 cylinder kasi ito. So pupokus tayo dyan sa cylinder 5 kasi palyado yung makina, niya. So ito yung engine niya. Ito yung engine niya. D6 ito siya. So ito yung harap ng makina. So ito yung 1 natin, tapos 3, tapos 5. Sa kabila naman is ito kasi 246 yan dyan sa kabila. So focus tayo dito sa number 5. Bakit mayroon na-detect siya ng misfire? Importante nito, bossing, pag mga ganitong tingnan natin yung mga spark plug nya, kung anong reading, bago tayo gumasto ng marami, palit ng spark plug, palit ng coil, palit linis ng injector. So medyo medyo mahal ang liburan. So ito yung itsura ng spark plug nya. Yan, nawala yung tip, no? Nawala yung tip. So ito langis ito eh. Ang pinaka-the best nito talaga pag ganyan mga senaryo ng spark plug na makikita nyo, ganyan, multiple tip to siya. Kasi 12 injector, 6 sa taas, 6 sa ilalim, naka DI. Yan siya. So ang pinaka-the best nito, compression tester tayo. Ito na siya, nakakabit na yung compression tester natin. Yala Faisal, dog self. Yan, 75 lang yun. Nagday ka. Yala Maratane, bas. $75 lang yung sagad niya. Mahal Basal. So yan siya. 75 lang yung sagad na kompresyon niya. Pag mga ganito mga kompresyon, mababa ito sa mga fuel injected na mga gas na makina. Dapat to abot siya ng 120 120 siya dapat. Ganyan. Yun ang cause niya ng misfire, number 5. So ma-check natin yung compression bago yung customer bibili ng mga kahit ano-ano. Kahit bibili siya ng palinis ng injector, spark plug, ganyan. Tapos ganun din yung trouble niya, hindi rin siya mawawala. So may sabit yung makina. So pag itong misfire lang, kala ng iba tune up kagad, palit ng ganito, palit ng ganyan, no? So wala din pala. Din yung gumagastuhan na yung may-ari, tapos ganun din yung problema niya. So situate natin, unahin natin yung pangloob muna. Compression test muna tayo. Ganyan, compression test muna. Compression test ba din, tapos doon natin sintensyahan kung okay yung compression test niya. Sintensyahan natin yung mga coil. Ganyan, coil. Pag coil pwede naman i-check yan eh. Spark plug ganyan, injector. So yan muna.